Okay, sa mga toto, so for this video mag-magic ta. Mag-magic ta. So natay paper bag dire mga toto, no. Ayan. So paper bag na to kay walay sulod. So butang na to og sulod. Okay, watch. Check. Dapat kuyog po na. Pinanaw. Wah. Diba, sulod oh. Watch. Sulod. Ayan. Butang na to sulod mga toto. Ready, 1, 2, 3 and ha. Ready, and 1, 2, 3 and wow! Sana tayo regalo gift daw. Yeah. So, sabang ito mga toto, ni sulod oh. So, mukha pa ta ha. Ready, in 1, 2, 3 and ayaw di ma! Lahi lang na. Hindi na. Lantaran niyo mga katoto, nindot kailang kanal diri yun. Maski pagdot na siya, pero wala yun yung tubig. Hindi ko gahas ng kanal ya. So, uy, ano ba ni? Ano naman may poste sa kanal? So, duha pa yung kabuok. Pastilan nilang kanal, may poste. So, duha pa yung libang skigli do, pandamay yung lugar ni. Ayan, so mga katoto no. So, natin cook dire. So, atong buhaton, kung inom tag-cook, dapat natin baso. So, magkuha tag baso. Ready? Watch. Yan, so natin baso. Alright. Goods. Nail, kung ano kung gado? Wala. Romik na siya ban, anti-radiation. Ini? Autochromic anti-radiation? Ya, tayo nyo kaya ang gaya din. Pang! Kaya bagay naman. Ha? Bagay na. Bagay na? Sa mo ni? Bagay na? Ano ta? Alright, sa mga tos, may hapon sa inyo tanong. So, for this video, kay need kayo na mo cash karon miski sa gatos lang. Eh, pwede na mag-snack ba? Gutom kayo. So, di ba pwede print na akong cellphone, kay gamit kila ko ni. So, itong buhaton, magbuhat ang kwarta. Gamit aling cellphone o ganing sigarilyo. So, ingay na mga katoto. Awa ha? Sunod ako cellphone na yan. Watch. Ayaw di ma! Ayan, so na, teko na ta. Snack na ta, tara. Wah! Kuya, 1-3 yung buwang. Ano yung buhat na content na eh. Sa may mayong content na. Ah, content na eh. Mana na siya. Kunti lang ba followers ninyo? Gusto nyo ba dumami? Pasok kayo sa bahay ko at akong bahala sa inyo. Eh, huwag kayong maniwala dyan. Gumawa kayo ng content yung sarili para dumami followers ninyo. Ayan. Yo! Isa good. Yung nag-comment rin ba? Isa wala. Ano siya rin yung nga. Pwede na wala ka uban sa video. Oh no! Nasagot po ka. Pwede na wala ka. Huwag ka hinungdan ko. Yung baha ko. Ibuhatan ko yung bawang itlog niya sa kwan. Taka o pintura. Taka. Hindi nga naman ka. Taka na ka na. Pwede ka wala ka rin. Yung mga kwarta ka. Ikaw na kwarta. Most subject. Balumero ni. Yung silabot ako lang most job. Pwede na wala ka. Wala ka. Iya ka lang. Wala ka ha? Hindi.